Kada kalaro ng anak ko ayo. Ha? Kada kalaro. Sini mamang mo kung si Lovely. Lola mo nga ako akong ko pa eh. Tanayon dalawan nga nyo. Kaya madapal kan dahog agad cellphone pambalang ko. Awanta to na kwan. Para pala to na sila o magkako. Guran mo ra. Magkarman na cellphone warag girlfriend na ra. Ano na eh? Girlfriend daw ano. Ako ni bonjing bawit. Takahin eh. Oh? Ako na lolo ng bawit. Ano ka tihid? Shot tayo. Oo. Maraming kiwit dyan. Sinak.